para sa mayroon na through the years sa inyo lahat. Naaalala kong kasama ka, o aking sinta, ikaw kasama ko. Kahit saan man tayo pumunta, ikaw back-ride ko sa akin. Honda Click na aking dala, ikaw aking kasama. O sinta, aking minahal, sana'y maligaya sa ating paglalakbay kung saan nakarating. Hanggang sa Baguio man, hanggang sa Tagaytay, ang dala ko naman ay Honda Click ng Pampanga. Naaalala kong unang yakap na ika'y kinabahan, akalain mo'y susubra. Ang liko ko hanggang nakita mong muntik na tayo'y nabangga, perong yakap mo mahigpit pa rin sa'kin. Hawak mong puso ko, o sinta, ikaw ang aking back-ride na hindi kita iiwan. Hanggang saan tayong makarating, aking sinta, ikaw ang aking mahal at aking asawa, o kaya'y aking girlfriend. Sa back-ride na long distance, yan, tabang. Kayakap mo ako aking sinta, sa bawat likunan, aking Honda Click aking dala. Ikaw na dala ng puso ko, dahil Honda Click na ang aking dala, ay the best pa sa takbuhan. Ayan, ride kami ng Honda Click, GCRC Honda Click Pampanga. Sali na po kayo. May tutor pa kayo na magandang safety ride sa inyo kabayan. Honda Click Pampanga. Peace.